Welcome sa akin channel mga Oragon na at samahan niyo ako sa pag-travel natin ngayon. Dito tayo ngayon sa Skyway Stage 3. Ayan, shoutout sa lahat ng mga kaibigan natin sa YouTube. At mega love shoutout din po sa lahat natin kaibigan OFW. At time check at 5:43 na ng gabi dito sa ating mahal na inang bayan. Ayan, nandito tayo sa may part ng Makati area. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At shoutout din po sa ating mga kaibigang drivers na hindi ko alam kung anong klaseng drivers, yung bang bigla kanilang ikakat. At hindi ko alam kung anong klaseng pagmamaneho ang style nila. Ayan na naman, meron na naman nagpapaikis-ikis. Sayang kanina guys, dapat nakita niya yung hindi ko lang na-videohan yung isang SUV. Animan takbo niya. Parang sarili niya ang mundo, sarili niya ang highway. Ayan, sana mag-iingat po tayo sa pagmamaneho. Shoutout Innova. Sige, ingat. Ayan, nandito na po tayo at papasok na po tayo ng Amorsolo exit. Ayan po, ang susunod po ng Amorsolo ay Buendia exit. Ayan po, nandito na po tayo ngayon sa may Amorsolo Street sa may Gamboa at Amorsolo, Makati City. Ayan po, nakikita nyo po yung mga building na yan, hindi po akin yan. Ay nako, buhay driver, kailangan magtyaga-tyaga lang po tayo at taste sa pagmamaneho. Ayan, dahil ngayon ang alas 5 ay maliwanag pa, nakakapag-vlog pa ang inyong driver, ang inyong service. Ayan, shoutout mga guys at mga Oragon. Dito na tayo, pababa na tayo ng Amorsolo Street. Ayan, nakikita nyo yung traffic dyan sa baba. Hindi po masyado matraffic ngayon dito sa may Amorsolo. Time check is 5:45 na ng gabi. Ayan, shoutout po sa inyong lahat, sa ating mga kaibigang mga riders. Ingat po tayo. Ingat po tayo sa ating pagmamaneho. Ayan po, nandito na po tayo sa Amorsolo Street sa Makati City. Ayan, napakaraming stoplight po rito sa ating dinadaanan, pero okay lang kasi hindi masyado matraffic naman nagkaka-traffic lamang dito gawa ng mga stoplight. Ayan yung Piero Pino Street sa Makati pa rin. Piero Pino Street sa stoplight, kanto ng Amorsolo at Piero Pino. Ayan, si Lini traffic nakatingin. Sabi siguro niya, bakit kaya nagsasalita yung driver doon, wala namang kausap, wala namang kasama. Ay, talagang ganyan ang buhay ng isang vlogger driver. Napagkakamalian tayong may tupak. Yun naman ang totoo, di ba? Ayan, kaya ingat pa rin tayo. Ayan, minsan may tinatawanan, may tumatawa na lang bigla pag nakikita tayo nagsasalita at mag-isa. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may Makati Medical Center sa may likod po ito. Ayan po, dahil dumidilim na at medyo malapit na po ang lumabas si Haring Gabi. Yung kasi nung nakaraang December ganitong oras napakadilim na, lalo na hanggang January pa naman ang mga siguro mga first week ng January medyo madilim pa pag ganitong oras.
madilim na. Sa ngayon kasi mga mag-aalas 6 na, maliwanag pa rin. Pero sa Middle East, mga ganitong oras talagang mainit pa, lalo na dun sa Saudi at saka sa Kuwait, yung ating napuntahang bansa. At doon nga pala sa mga kaibigan nating OFW na nagtatrabaho sa bahay, lalo na sa mga kababayan nating kababaihan na nanonood po ng ating vlog, maraming salamat po. At mag-iingat po tayo, huwag po tayo masyadong magkukan sa mga problema riyan. Kung mabait naman po nga po natin gulang, basta enjoy lang po tayo sa trabaho. Ayan, enjoy lang po tayo sa trabaho natin dyan, mga OFW sa Kuwait. Umaabante na po tayo. Andito na po tayo ngayon sa Maya. Ayan, lumiko na po tayo na papunta po tayo ng Salcido. Ayan, medyo maliwanag pa, nakikita pa na sa ating mga camera na malabo yung ating pang vlog. Taga lang, at maraming salamat kahit paano na pagtitisan ng ating mga viewers. Thank you po sa inyong mga panonood, at God bless po. Ayan, nandito na po tayo sa may Salcido stoplight. Ayan, ito po yung business capital ng ating bansa, ang Makati, kung saan makikita na naman po nagtatayog ang mga building at nagtataasan. Ayan guys, kakaliwa na tayo dito sa may Salcido stoplight ng De La Rosa at saka Salcido Village sa Makati City. Ayan, susunod po na stoplight na naman. Stoplight po na susunod ay Ayala De La Rosa, Ayala Salcido. Ayan, kita nyo, nakakulay green siya, pero stop tayo dahil pinago nila ang nasa Ayala Avenue. Ayan, naka-stop, pero pag mga gogo tayo, minamanual kasi nila guys yung stoplight dito sa kanto ng De La Rosa at Ayala Avenue. Minamanual nila to, kaya kita nyo naka-stop pero pinabago tayo. Ayan, nakaharang si bikers doon sa dadaanan, dapat pinapalayas nila yun. Ayan, may construction dito sa may Salcido na to, sa may kanto ng Ayala Avenue, kaya medyo traffic ng konti. Stoplight na naman po, sa dami ng stoplight kung bibilangin nyo, 11 po yan. 11 po yung stoplight bago tayo makarating sa ating parking area. Ayan guys, gabi na, nandito na tayo sa Jeronimo Street, sa malapit sa Buendia. Ayan, Jeronimo Street na po ito. Sunod na Buendia na po yan. Medyo kumakakat na po yung dilim. Ayan, nandito na po tayo sa Pedro Hill, or Hill po yan, Buendia. Ayan, nagmamadali si Navarra. Ayan, isa pang nagmamadali. Sige lang, nagmadali kayo, bahala kayo sa buhay nyo. Ayan, madilim na guys. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng ating mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, mayroon na namang stoplight dito sa Tordesillas na to. Yung stoplight na susunod, medyo makikita nyo, traffic siya dahil sa stoplight po yan. After po niyan ng stoplight na yan, susunod na naman pong stoplight yun sa In Garcia. Yun, kakaliwa na po tayo doon ng In Garcia. Papunta na po tayo ng Jupiter Street, dito po sa ating pinapasokang trabaho. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nakago tayo. Go. Allah, madilim na. Madilim na po dito sa ating bayan. Ayan, nabubuang na po si host. Nabubuang na naman. Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating paglalakbay. Galing po tayo sa paghahatid ng ating mga kasamahan sa trabaho, dahil ang trabaho po natin ay shuttle driver. Kaya ayan, laging nabubuang si host.
Shoutout po sa mga dati po ditong area na to. Napakaraming Chinese dito. Iwan ko pa kung bakit nawala. Siguro pinalayas na sila dito sa ating bansa. Ayan. Kaya salamat naman para yung mga trabaho kanilang inokupa ay mapunta na sa Pilipino. Yung mga kababayan nating walang trabaho ang makinabang. Ayan, nandito na po tayo. Ayan po, kung napupunan nyo po yan, may kulay green na ilaw. Pababa po ng basement. Diyan po tayo dati nagtatrabaho. Ngayon lumipat po tayo doon sa medyo naunahan lamang ng kaunti. Before pandemic po doon tayo nagtatrabaho. Kaya